Ooh, sisig! Wow. Masarap ang pagkakatimpla. Welcome back to my channel! Ngayon, gagawa tayo ng pork sisig. Ready na ba kayo? Gusto nyo ba? Gusto nyo ba? Ha? Simulan na natin. Ilabas ang laging ginagamit, ang pangdaya na si pressure cooker. No! God, please, no! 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 Ang gagamitin ko dito ay pork shoulder. Pero usually, ang ginagamit ko talaga ay pork mask o pork ears. Nasa sa inyo kung anong gusto nyong gamitin. Lagyan ng black pepper. At syempre, nalagyan ko na rin ng refreshing water. Isunod ang dahon. Ang dahon ng laurel o Bayleaf. At ang laging andyan, si Salt Bay. Pagkatapos saluin, takpan na natin to at i-pressure na natin siya. Ayan o, kita niyo yan? Ha? Kita niyo yan? Umiikot na siya? Ha? Wow Diba? naman! Wow! Wow! Siyempre, i-pressure lang natin siya ng 15 to 25 minutes. Ayan, malambot na siya. Sa part na to, hinati ko yung pork at ipiprito natin to hanggang maging crispy. Pagkatapos ng prito, hahatiin na natin to. Ang pinakamatrabaho sa paggawa ng sisig ay ang paghahati. Hahatiin natin to into small dice or tinatawag nilang sisigat. Ayan, ganyan kaliliit. Ayan, nakita niyo yan? Ang dami pa, di ba? I-magic na lang natin yan. Ayan, in 3, 2, 1, go! Ayan, hati na. Ang galing, di ba? Di ba? At isunod ang onion. Hatiin natin to katulad sa hati ng pork. Ayan. Pagkatapos ng onion, kailangan din natin dito ng siling haba or siling pangsigang. At ang huling hahatiin, ang siling labuyo o Thai chili. At pagkatapos, ilabas ang kumikinang mixing bowl. Seriously, what the fuck are you doing? At ngayon, ipagsasama na natin lahat ng mga hinati-hati natin. Ilagay ang pork. Followed by onion. At ilagay ang siling pangsigang. Ilagay ang siling labuyo. Ayan, malapit na tayo. At maglalagay din ng maasim-asim na kalamansi. At syempre, maglalagay tayo ng mayonnaise. At ang huli, salt and pepper to taste. At ngayon, hahaluin lang natin to. Sa part na to, pag nahalo na lahat, pwede nyo nang ilagay sa mainit na pan or sizzling plate. At syempre, para lumabas yung lasa ng onion at yung anghang ng sili. Besides sa mainit na pan or sizzling plate, dito ang gagamitin natin ay microwave. Ilipat sa plate at i-microwave ng 5 minutes. At pagkatapos, pwede na. For exact measurements, nakalagay sa YouTube channel. Ito na ang ating pork sisig. O, diba? Ang dali-dali.
Syempre, for more videos, please like, comment, and subscribe. Bye!